bagal ng pagpapayat ko? Is there any factor? Hello everyone! Welcome to my channel. My name is Aileen. For today's question, bakit ang bagal ng pagpapayat ko? Is there any factor that could help us to lose more weight? Sa kahit na anong type ng diet and exercise, walang standard result yan. Kanya-kanya tayo ng katawan, kaya kanya-kanya rin tayo ng result. Iba-iba rin yung previous diet natin, kaya ibig sabihin, iba-iba rin yung magiging reaction ng katawan natin kay keto and kay low carb. And even if pareha kayo ng previous diet, pag ginawa mo na si keto and si low carb, iba-iba rin yung approach natin at iba-iba rin yung activities natin per day. So, ibig sabihin, pagdating sa weight loss department, walang mabagal, walang mabilis. Lahat tayo, nandoon lang tayo sa phase or normal phase ng katawan natin ng pag-lose ng weight. Pagdating sa keto, pagdating sa low carb and intermittent fasting, iba-iba tayo ng approach. May mga tao na akala nila nag-intermittent fasting sila, nagre-reklamo sila, hindi raw effective, pero yun naman pala, hindi naman sila nagfa-fast kasi nagti-3-in-1 coffee naman sila during fasting. May mga tao naman na well-informed, so lahat pina-follow nila. Pero yung previous diet nila is super high carb. Ibig sabihin, yung katawan nila nakapag-ipon ng maraming glycogen and glucose. Kaya bago maubos yon, medyo matagal-tagal pa yung aantayin mo. Medyo maraming exercise pa, and kung hindi ka naman nag-exercise, then medyo matagal pa talaga siya. Kung lahat naman pare-pareha kayo ng ginagawa at lahat yon ginagawa nyo perfectly, ang katawan natin or yung condition ng katawan natin is magkakaiba pa rin. May mga tao na mabilis yung metabolism nila. Mas maganda yung metabolism nila. May mga tao naman na medyo mabagal yung metabolism nila. May mga tao naman na okay yung health nila. May mga tao naman na meron silang mga condition wherein yung katawan nila nagsusstore ng water or yung katawan nila hirap mag-burn ng fats. Ketogenic diet, low carb diet, and intermittent fasting, marami yung nagpo-follow sa kanila to lose weight. Pero kapag ginawa mo yung mga yon or isa dun sa mga yon, ang katawan mo magiging happy siya kasi magiging healthy siya. Kaya ka naglo-lose ng weight kasi yung katawan mo unti-unti siyang nagiging healthy. Ibig sabihin, bago ka mag-lose ng weight, kailangan maging healthy muna yung katawan mo. Hanggat hindi pa healthy yung katawan mo, hindi pa yan magtatapon ng mga stored fats, yung mga extra na water or mga fluids na hino-hold nila due to inflammation or dahil masyado kang maraming glucose and glycogen sa katawan. Hanggat hindi pa healthy yung katawan mo, yung pag-lose ng weight, medyo mabagal talaga yan. If your goal is to lose weight, ang pinakamagandang sukatan na kailangan mong i-monitor is hindi po yung weighing scale. Kasi ang pinapakita lang sa'yo ni weighing scale is kung gaano karaming water weight yung naitapon ng katawan mo. Kasi si water weight, siya yung magbibigay sa'yo ng drastic na change pagdating sa weighing scale. Siya yung magbibigay sa'yo ng mataas na increase or mataas na decrease. Yung paunti-unting value na nababawas sa weighing scale, yun yung nababawas mo na fats. Kaya para ma-measure mo yung number of fats na nababawas sa'yo, ang gagamitin mo is yung measuring tape. Yung ginagamit ng mga mananahe, i-measure mo yung waist mo, i-measure mo yung braso mo, yung hita mo. Minsan kasi kahit na lumiliit na yung katawan natin, hindi pa rin siya nagre-reflect sa weighing scale. Kasi nga, wala ka nang hino-hold na water. Kaya wala na siyang kailangang itapon na water. Pero yung fats mo lumiliit. Kaya lang sa pagliit ng fats mo, napapalitan naman siya ng pag-develop ng muscle mo. Dahil lumalaki yung muscle, tapos lumiliit yung fats. Diba? Yung fats, mas magaan siya kesa kay muscle. Yung fats, mas fluffy siya kesa kay muscle. Ibig sabihin, kapag marami kang fats, malaki yung katawan mo. For example, this is fats. At ganitong size is 5 kgs. Kaya lang dahil nagkikito ka, naglo-low carb ka, si fats, maliit na lang siya. Ganito na lang siya kaliit. Napalitan na siya ngayon ng muscle. Yung muscle na meron ka, ganito kalaki. Pero yung ganito kalaki na muscle, dahil mabigat to, 5 kg rin to. Ibig sabihin, kahit na ganito ka na lang kaliit ngayon, compared or versus dun sa dating ikaw na ganito kalaki, walang nabago sa weight mo. Kasi this is 5 kg na muscles and this is 5 kg na fats. Parehas lang yung result na makikita mo sa weighing scale. Pero kung gagamit ka ng tape measure, malalaman mo na from this size, naging ganito ka na lang kaliit.
Kasi nga, napalitan na ni muscles si fats. Next part ng question is if there is a factor na makakatulong na makapagbawas ng mas maraming weight. The answer is yes. Number 1, yung mga inflammatory na pagkain. If you're strictly following low-carb diet or ketogenic diet, ibig sabihin, umiiwas ka rin sa mga inflammatory na pagkain. Which is yung mga pagkain na galing sa factory, yung mga processed meat, processed everything. Tapos, yung paggamit ng mga oil na refined kasi nakakakos sila ng inflammation. Kaya lang, dairy and nuts nakakakos rin po siya ng inflammation. Especially si dairy. Kasi yung katawan natin, patanda tayo ng patanda, pakunti ng pakunti, yung enzymes na pinoproduce niya para i-burn or para i-break down yung lactose or yung sugar dun sa milk or dairy na kinain natin. Dahil dun, mai-inflame yung katawan natin. At kapag na-inflame yung katawan natin, para i-fix niya yung problema. When you say inflammation kasi, ibig sabihin, nagkaroon ng problema sa katawan mo. Inflammation, gagawan ng solusyon or aayusin, i-fix ng katawan mo yon. So, parang under renovation, under construction yung area na may sira. Kapag kumain ka ng pagkain na inflammatory, yung katawan mo para i-fix yung problema na yon, magho-hold siya ng water. At dahil doon, nagkakaroon tayo ng water weight. Kapag tinigil natin yung pagkain na nakakakos ng inflammation, si nuts and si dairy, ibig sabihin, ilalaglag na ng katawan natin yung water na hinuhold niya kasi hindi na siya nagre-renovate ng ating internal organs kasi wala nang inflammation. Aside from that, paggamit ng sweetener, kahit keto approved pa yan, kahit low carb approved pa yan, yung mga sweeteners, iba-iba yung effect niyan sa bawat tao. May mga tao na sensitive sila sa specific na sweetener, may mga tao naman na okay lang sila doon, ibig sabihin, pag sensitive sila doon, pag gumamit ng specific na keto-approved sugar, nakikick out sa ketosis. So, to avoid that, avoid din natin yung pagkain natin ng sweeteners. Also, if you really want to lose weight, dun muna tayo sa basics. Huwag muna nating i-consume yung mga keto treats, yung mga cake na keto. Even pag inom ng G-Active, sometimes nakakakos rin yan ng pag-stall ng weight. Kasi, again, galing siya sa factory. Hello, hindi po siya natural. And hindi po siya yung best source ng potassium and ng sodium. Snacks. Baka naman frequent ang pagkain ng snacks. Kung kain ng snacks, kahit high-fat pa yan, let's say, ang snack mo palagi, nag-intermittent fasting ka, tapos 8-hour na feasting, first big meal, tapos last big meal. Between those meals, snacks ka ng snacks. Pero yung snack mo, puro high-fat naman. Avocado, tapos chicharon, tapos mga fatty na pagkain. Hindi ka nakikick out sa ketosis kasi fats naman yung kinukonsume mo. Pero, hindi mo binibigyan ng chance yung katawan mo para i-burn yung stored fats mo. Kasi nagsusupply ka ng fats. And syempre, yung katawan natin, gusto niyang piliin or gusto niyang gamitin muna yung fresh na fats na sinupply mo. So, yung kinain mo, yun muna yung gagamitin niya na source of energy. Yun muna yung i-breakdown niya, tapos yun muna yung i-burn niya. Kapag tumigil ka na sa pag-supply ng pagkain, ng fats, saka pa lang siya makakapag-focus uli sa paggamit ng stored fats as a source of energy. So, ibig sabihin na avoid muna ulit natin. If you really want to lose weight fast, i-follow natin yung pinakamura, pinaka-basic, yung pinaka-simpleng way ng pagkikito, ng paglo-low carb, which is meat, eggs, seafood, chicken, fish, plus green leafy vegetables, and water. For seasoning, gamit tayo ng sodium. Kasi syempre, kailangan natin yon dahil nababawasan tayo or bumababa yung level ng sodium ng katawan natin. Plus, intermittent fasting plus exercise. The best way is to do 1 meal a day and during fasting, sasamahan natin siya ng exercise. Kapag sinunod nyo tong mga to, finollow nyo lang yung super basic way of doing keto or low carb, tapos exercise and 1 meal a day, there is no possible way na hindi kayo mag-lose ng weight. Kung ganito na yung ginagawa ninyo tapos hindi pa kayo naglo-lose ng weight, ibig sabihin, yung fats ninyo nagiging muscle na siya. Kaya hindi nagre-reflect yung size ng katawan ninyo
dun sa weighing scale. Thank you so much for watching, guys, and have